Nais mo bang alamin kung ano ang food pyramid at ang kahalagahan nito? Panoorin ang video ito para malaman mo. Keep on watching to learn something. Magandang araw mga bata! Naritong muli ang inyong teacher Sheshe para sa ating bagong aralin. Handa na ba kayo? Oops! Teka muna! Pakihit muna yung subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video. Salamat! Tara! Simulan na natin! Ang pagkain ay parte ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Bilang isang bata, dapat maging sapat ang nutrisyong nakukuha mo sa iyong mga kinakain. Ito ay makakatulong sa iyong lubos na pag-unlad. Ang food pyramid ay iyong magiging gabay sa pagkakaroon ng magandang kalusugan. Ano nga ba ang food pyramid? Ang food pyramid ay isang tatsulok o hugis pyramid na gabay sa nutrisyon. Nahahati ito sa 4 na baitang at binubuo ng iba't ibang uri ng mga pagkain. Ano-ano nga ba ang 4 na baitang ng food pyramid? Ang unang baitang ang may pinakamalaking bahagi sa food pyramid. Kaya naman, mas maraming ganitong uri ng pagkain ang dapat mong kainin. Ang halimbawa nito ay kanin, tinapay, pasta, at kamote, at iba pang mga pagkain katulad nito. Ito ang mga pagkaing mayaman sa carbohydrates o mga pagkaing nagbibigay lakas o enerhiya. Sa ikalawang baitang. Ang ikalawang baitang naman ay mga prutas at gulay. Ito ay nagbibigay ng mga bitamina at mineral na nagpapalakas ng resistensya. Ang mga halimbawa nito ay kalabasa, mangga, okra, carrots, patatas, saging, orange, lemon, grapes, at iba pa na katulad nito. Ang mga ito ay panlaban din sa mikrobyo na nagdudulot ng sakit lalo na sa panahon ngayon. Para naman sa ikatlong baitang, sagana naman sa protina ang mga pagkaing nasa ikatlong baitang. Ito ay nakatutulong sa iyong paglaki. Kasama na dito ang isda, karne ng manok, baboy o baka, gatas, keso, itlog, at mani. Ang mga pagkaing ito ay makabubuti sa katawan kung kakainin ng may moderasyon. Sa ika-4 na baitang. Ang ika-4 at huling baitang ang may pinakamaliit na bahagi sa food pyramid. Nangangahulugan ito na maliit na bahagi lamang ng ganitong uri ng pagkain ang dapat mong kainin. Ang mga halimbawa nito ay burgers, french fries, donuts, chocolates,
soft drinks, at mga matatamis na inumin. Kadalasang matatamis at maaalat ang mga pagkaing ito, kaya nakakasama sa kalusugan, kaya kumain lamang paminsan-minsan. Naritong muli ang 4 na baitang ng food pyramid. Sa unang baitang ay mga pagkaing mayaman sa carbohydrates. Sa pangalawang baitang ay mga pagkaing nagbibigay ng bitamina at mineral. Sa pangatlong baitang ay pagkaing mayaman sa protina. At sa pang-4 na baitang ay mga pagkaing maaalat at matatamis. Ano nga ba ang kahalagahan ng food pyramid? Ang food pyramid ay iyong magiging gabay sa pagkakaroon ng magandang kalusugan. Dito mo malalaman kung anong uri ng pagkain ang higit na dapat dagdagan at dapat kainin. Ito ang mga pagkaing magpapalusog at magpapalakas sa iyong katawan. At panghuli, matatagpuan mo rin dito ang mga pagkaing dapat bawasan o iwasang kainin. At ngayon mga bata, alam nyo na kung ano ang food pyramid at ang kahalagahan nito. Subukin natin ang inyong natutuhan. Sagutin ang mga sumusunod ng tama o mali. I-type sa comment box ang inyong sagot. Number 1. Ang food pyramid ay binubuo ng 4 na baitang. Very good. Tama. Number 2. Ang mga pagkaing sagana sa protina ang may pinakamalaking bahagi sa food pyramid. Very good. Mali. Number 3. Sa food pyramid, mahalaga na puro gulay at prutas lamang ang iyong kainin. Very good. Mali. Number 4. Ang mga pagkaing nasa pinakaitaas ng food pyramid ay dapat iwasang kainin upang maiwasan din ang pagkakasakit. Very good. Tama. Number 5. Mahalaga ang food pyramid upang malaman kung anong uri ng pagkain ang dapat kainin at iwasan. Very good. Tama. Nakakuha ba kayo ng perfect score? Paki-comment naman sa ating comment box. Maraming salamat sa panonood. Keep safe. God bless us all. Bye!